What's up? Wala pa. Wala si monitor. What's up, Mother people? Bebe! Bebe! Good to see you. We're back! Bebe! I will be there. Bebe! I will be there. Check! Malamig mga upo lang po tayo! Upo lang tayo, madam people! Ayan, maraming salamat po. Nag-enjoy po ba kayo? Upo lang! Good morning, Ayon. Pogi, madam people, no? Last 20 seconds. Hello, Televice. You may take your seat over here. So, Televice, maraming salamat and are you excited to play the Snatch Game tonight? Super excited. Super excited ako to be here. Actually, gusto kong manood lang. Pinag-usapan namin ni Eva, tapos bigla niya akong ginawang guest dito. Ayun tuloy, nagpagawa pa ako ng damit, putang ina to si Eva. Pero palakpakan natin, Televice is here, everyone! Alright.
Okay na? Fighting po, ma'am. Fighting. Okay, fight lang, everybody. Fight lang. So of course, former President, kailangan na rin namin kayong tanongin. Grabe ang usap-usapan ngayon ng korupsyon, ng impeachment sa local politics and government. So I guess, ano ang masasabi niyo sa current situation na to? Alam mo, talaga, masyado akong expert sa mga ganyan. Kaya ang masasabi ko na lang, actually, ang corruption, ito, common knowledge ito, hindi siya maiiwasan sa kahit anong bansa, no? So, for me, sa gobyernong korap, ako ang pinakamasarap. Patay na meron tayong napawalk. Alright? Alright, so good announcements. So according to our pro team, if you want to meet and greet us, it's time to take me. 너무 긴장이 되는데 오늘 날씨가 비가 안 왔으면 좋겠어요, 그쵸? 제발, please. 자, 그리고 또 킬리니 거리도 발매가 됐습니다. Let me hear you say. 이건 여러분들을 위한 선물이에요. 제가 직접 준비했습니다. Yeah, walk in the club and I'm knocking you